Ayaw ko sana umiyak dito, pero ano na kayo, sumusubra na kayo eh. Hello! What's up? What's up? Bakit Mga ka na? higala! Hello! Kumusta ang mga amiga sa amigo? Masaya pa rin kahit walang mga viewers. Hello mga kigala! Huminto kami dito sa station. Yan, kita nyo. What you eat? Pie? Pepper steak pie. A pepper steak pie, honey. Ooh. And my coffee. Coffee. Yahoo! Yung sa akin, ito. Let me eat my pie first. Eat your, Yan. what's it called? Ito na yung breakfast at lunch namin, mga kigala. Ito. Nandito na kami mga kahigala, dumating na kami. So si Banana is nandun na, no? Nagtrabaho na. So same as usual is naghihintay na naman ako sa kanya dito. So yon, ang masishare ko sa inyo today mga kahigala is about ano ang trabaho ko noon bago kami nagkakilala ni Banana. Yung iba kasi magja-judge, hindi lang nila alamin kung ano ang katotohanan. Sabi nila nasa ano daw ako, nagtrabaho sa bar, pok daw ako, mga ganon. Kasi nga, nakita nila sa videos na mga joke-joke ba, hindi naman malaswa, joke-joke lang yun, di ba? Sa akin lang kasi is maging masaya kayo while kayo nag-watch sa amin. Tapos isa pa, joker ako mga kahigala noon pa. Hindi ako nagpakita sa inyo na buhay namin dito is travel dito, travel doon para makahanap ng pera. Tapos, hindi ko nga share sa inyo, di ba? Pinakita ko sa inyo na happy, ganun-ganun, joke-joke, di ba? Yung mga tao na mga joker, deep inside, masikip na sa dibdib, ba? So yun, anahin ko sa inyo na hindi ako pukpuk at hindi ako nagtatrabaho sa bar. Alam nyo lang, no? Pakita ko sa inyo yung mga videos ko noon, kung ano ang trabaho ko, mga picture ko, hindi pala video, picture lang yun. Okay? Para malaman nyo, judge kayo ng judge eh, hindi nyo alamin kung ano ang katotohanan. Yan yung problema sa iba. Mag-judge ng mag-judge. Ayaw ko sana umiyak dito, pero
ano na kayo, sumusubra na kayo eh. Alos yung mga komento nyo, mga ganon. Nakakawala gana na mag-upload sa YouTube. Sa totoo lang, wala to sa vocabulary ko na mag-iyak dyan. Pero sumusubra na kayo eh, no? Please naman, wag naman kayo mag-judge ng mga tao na yung paningin nyo, ganon. Oo, look ako, ganon. Ganyan ako, parang tignan ako, ganyan. Pero sa likod ng camera, hindi nyo alam. Hindi nyo alam kayo, huwag kayong mag-judge.